Quezon City ang balak magain ng kaso laban sa motoristang nakasagasa sa alaga nilang aso. Posibleng 1 kalahati hanggang 2 taong pagkakakulong ang parusang naghihintay sa motorista kung mapapatunayang may pananagutan siya sa pagkamatay ng aso. Narito po ang report ni Bon Aquino. February 14 nang mabundol at mamatay ang alaga ng pamilya Sison na Siberian Husky na si Cooper sa Cubao sa Quezon City. Pero hanggang ngayon hindi pa rin sila mapalagay hanggat hindi natutukoy ang driver na nakabundol sa kanilang alaga. Kwento ng kasambahay na nag-alaga kay Cooper, nakawala raw ito at nakatawid sa kanto pero bigla na lamang daw itong nanghina habang tumatakbo pabalik. Mabasta po ako dyan sa gate para sundan yung aso. Nakita ko na pabalik. Kaya lang ang takbo niya una diretso sa gitna. Biglang gumigilid hanggang sa tumumba. Hindi po, sabi po ng mga bata na sagasaan dyan sa kanto. Nadala pa sa veterinary clinic si Cooper pero namatay din dahil daw sa tindi ng tama sa kanyang ulo na posibleng resulta ng pagkakabangga sa kanya. Humingi raw agad ng tulong ang pamilya sa barangay upang mahanap ang nakabundol na driver pero hanggang ngayon wala pa raw silang nakukuhang resulta. Sa ilalim ng Section 9 ng Amended Animal Welfare Act of 1998, maaring makulong ng 1 kalahati hanggang 2 taon at magmulta ng hindi bababa sa 100,000 pesos ang sinumang magmamaltrato, mananakit at magmamalupit sa isang hayop na magiging sanhi ng pagkamatay nito. Kung matutukoy daw sana ang nakasagasa sa aso, plano ngayon ng pamilya na maghain ng kaso laban sa kanya dahil kahit pa raw isang hayop, itinuturing nilang bahagi ng pamilya si Cooper. Magkaroon sila ng konsensya pa sa aso, sa mga hayop. Bakit po? Dahil may buhay din yan, nilikha din ng Diyos yan. Bon Aquino, GMA News.